Walang signal. Hindi man ako makaka-live kay Kuan. Tapos ko daw. Alag naman na tubig daw. Ba! Nano? Sigarilyo? Doon mo sa salay na tindahan. Doon baga sa... Didiho, basta pagpakadto mo baga, ang premier na salay na tindahan. Palagpasan talay? O, didiho, direksyon mo na, malik o kapakadto. Tapos, ang premier na tindahan na may uman si piso net. Wi-Fi daw. Piso net. May uman doon. Pagkapot ka lang kung din may tindahan sigarilyo. Kasi mo na kay mama mo pag ikagugan siya. Bakit silang magagudan siya? Ibig ito kagudan niya. Hindi, para may gudan. Nakabidyo. Mamay, pahin ko. Welcome to my vlog. Nagi ma! Sabi yun, magkipiso kinuha. Pagod ako sinto. Pagod ako sinto, akit pa yung piso kinuha. Di mo man yung mahulog. Hindi mo mamaranasan. Patro? Puro ka na. Kwarto. May nagagana. Gagana tabi, mahulog na ang signal. Pag naghulog ka ng piso wifi, ilang minuto? Ang 5, 1 hour. Ay, kaya man madalion na ako ng paano. Ang 5-1. Dito ba siya? Ha? Dito nga ni pag piso 1 hour. Ginto dito ako na niya. 5 piso, 1 hour. Mahalo. Pag Eh, pwede daw maghulog piso. Piso, ano yun? Pwede daw maghulog piso. Oo, ano ah. Tasa, ay tasa. Tasa na yun. Ang tasa ha. Tigperiso man. Inyo rin na lang eh. Baga ka. Yan. Oo, sige. Dagaan mo naman yung piso ko, Didi. Kaya ako may 50. Ang piso ko na ipon. Bano? Oo, na, baga sa bagsangan lang. Ano po, tapos lagyan mo background. Hulugan. Ala mo kaya ang kahapon nagwawalis. Ako nga yung paborito ko yun tuwing umaga pag nilaglagan daw ng mangga. Ato ka na, kagya paano nagmama mo? Kananong parang lebo. Para agda, una maguli. Ang video ko. Ay, sa luhod, sa nulo. Ikaw saan ka tungod sa lubiha? Ngayon ito, magtungod-tungod sa, sa lubi. Para malaksin uli. Siya, palawan. Pag mata niyo, bagsangan. Dragon fruit sila ho. Dagon po. Hindi may mamay dragon fruit, hortensian. Dagon po siya. Kani kita, may mga, daw, kasagsagan sa amin. Nakasakay kung tabang ka na ay sa'yo. Bawa na. Okay. Wala na ako sa baby. Ay. Wala na. May 20 ka doon. Pero ka nga dito. Lugan mo, pasakay na nila. Hindi nga lugar, ano kasi naramami na? Arin? Sa kaugangan. Uwagan ano kasi. Pag bungad mo, tapos sa git nila, pasakay na nila. No, for sure. Ako torog kami. May dagdagan na Kaya ang dulo ko gabi. Nalaglagyan mo nauuba. Nauuba.
ng mga puto. Yan, nalaglag dyan. Nahulugan ako nalugay. Bracket Kaya ba? din magprato mo, then nahulog ang ganda. Oo. Ay, kailang daw. Nahulog yun, sabi, nahulog yun. Ismayo. Bari, pagkasan, hindi mamahon, Ismayo. Nagbukat kayo.